Oh, so ito guys, pag-usapan po natin ha. Ah. Meron kasing mga ilang tao, huwag na lang nating pangalanan, na nagkokomento na tila ba wala daw ginagawa itong si Congressman Bosita ah, ng One Rider Party List pagdating sa issue ng NCAP o yung non-contact apprehension. Kasi yan talaga ang mainit na issue ngayon para sa mga maraming motorista. Okay? Ah, isa po yung malaking kasinungalingan. Kasi ako mismo nakita ko ah, kung paano po kinausap ni Congressman Bosita yung pong mga motorista na grabe po yung mga penalty. Uh, 20,000, 30,000, kawawa naman, 40,000. Hindi sila makarenew ng mga kailangan lang i-renew dahil meron silang mga pending na kailangan bayaran. At para sa mga ordinaryong, uh, ordinaryong manggagawa, ordinaryong motorista, eh, napakalaki po nung halaga na yun para para kanilang bayaran. So talagang nakita po yung mga problema dito po sa sa implementasyon ng NCAP, okay? Uh, si Congressman Bosita nung in-interview ko siya uh, two weeks ago, uh, pabor naman siya dun sa idea. Okay, maganda naman daw sana yung idea nung NCAP. Kaso uh, parang merong mga problema talaga sa implementasyon niya. Eh? At yun ang kailang ayusin at 'yun ang kailangan ng dialogo para planchahin yung mga problema at hindi na maulit yung mga mga problema na nangyari. So, agadito so nung uh, kanina, August 17, ay uh, pinasa na sa plenaryo uh, ni Congressman Bosita yung kanyang resolusyon para po magkaroon ng pagdinig sa Kongreso kaugnay sa ENCAP. Okay, so sinubmit na po niya. Uh, nung Monday, nagsubmit siya ng resolution tapos kanina sa plenaryo. Para po uh, magkaroon na ng mga uh, committee hearings at uh, makausap na yung mga stakeholders para po uh, magkaalaman na. Magkaalaman na. Ma-plan siya na po at ma makita na lahat ng mga posibleng butas po dito. So, yun lang. Ito ay malaking katibayan lang na may ginagawa po si Congressman Bosita. Ay, ar ramdam niya yan. Sa dami ng, sa dami ng uh, humihingi ng tulong o nagreklamo sa kanya, Siyempre ar ramdam na ramdam ni Congressman Bosita yan. Ang maganda nga, meron, meron, ng, uh, meron ng pwedeng sabihan ng mga ordinaryong motorista. Oh, kasi accessible si Congressman Bosita, maskin nun dati pa sa RSAP, di ba? At ngayon, meron na tayong representative na, na nandyan sa Kongreso na talagang tututok sa mga problemang ganito. Uh, ang nangyari kasi, nung July 31, yung nag-conduct ng dialogo, oh, yung mo yung picture na yan. Uh, tapos nung uh, afternoon, dinala nila yung letter sa, I think, sa Manila City Hall nila dinala regarding issues, kaso hindi yata na replyan. Okay, so ngayon po, uh, dinala po nila ngayon sa plenaryo para po, ito yun, basahin natin. Um, resolution directing the Committees on Transportation and Metro Manila Development to conduct an inquiry in aid of legislation on the different issues raised by operators Uh, owners and drivers of public and private motor vehicles on the implementation of the no contact apprehension policy. At uh, syempre po nasabi ko na din kay Congressman Bosita, kung maari tayong makinood diyan o pupunta po tayo para ma makita po natin yung pong uh, actual na proseso at malaman din ng taong bayan. Kung kasi alam nyo guys, ang problema minsan na ah, minsan hindi pamilyar ang ordinaryong tao, ano ba ang trabaho ng isang congressman? Ang iniisip nila ang congressman, papagawa ng basketball court, papagawa ng waiting shed o papagawa ng ano Kung ano man, eh, ang trabaho po ng congressman ay uh, magagumawa uh, ng batas at mag in aid of legislation Yun po ang pinakatrabaho po nila at makikita po natin sa mga committee hearings na ito kung paano po protektahan ni Congressman Bosita at ng One Rider ang interes ng mga motorista na yun naman talaga ang kanyang nire -represent. O kaya nga One Rider, yun naman ang idea talaga ng party list. O para sa isang grupo na marginalized. And in this case, yung mga motoristang kawawa naman na parang uh, hindi maayos yung pagka-implement sa kanila ng encap Okay, so basahin lang natin yung ilang excerpts mula dito sa sa kanyang uh, resolution sa number 236. Okay? Oh, nakalagay dito the objectives of NCAP Ensure traffic laws are observed, teach discipline to mo uh, drivers of motor vehicles, prevent traffic congestion, and avoid altercation between drivers and traffic enforcers. O, ah uh, kaso, yun nga, ito, ito kasi yung problema guys, sa, ito yung parang nagiging komento ng mga iba na narinig ko. Kasi marami nang nag-iimplement eh. Actually, ang, ang, pin, ang pinatawag dito, ay sa MMDA, sa City of Manila, Paranaque, Quezon City, and Valenzuela. So, yung limang yon ang nag e cup ngayon. Uh, ito guys, ang, ang narinig ko, ah, Syempre, kailangan nating malaman yan. Ang problema kasi, yun ang objective sana. Maging disiplinado ang mga tao sa daan. O oh, parang punta ka ibang bansa, sa Amerika, uh, yung yung mga yung mga Pilipino doon sumusunod sa mga traffic rules eh. Kasi takot silang mawala ng mga mas stricto sila masyado doon eh. Uh, kaso ang lumalabas parang nagagamit ang NCAP minsan as a uh, uh, fundraising. Parang parang para lumaki yung kita ng siyudad. 'Di ba? Hindi ko sinasabing binubulsa. Ang maganda dito, hindi binubulsa ng ng kung sino-sino man. Walang kotong na nangyayari. O pero uh, lahat ng pera pumupunta sa sa kaban ng syudad na lahat naman yan recorded naman yan. So maayos naman yan. Kaso, ang punto dito, hindi naman dapat ginag ginagawa ito para lamang uh, lumaki yung kita ng LGU hindi yun dapat ang objective ng nung, nung programa. Ang objective ng programa ay uh, maging disiplinado yung mga drivers para maiwasan yung mga aksidente. O kasi, uh, di ba, pag minsan pag wala namang sasakyan, o magbibiting mag the red light, di ba, walang police, walang sasakyan, kunyari gabi na, magbibit the red light, o masama yun kasi delikado yun. Hindi mo alam, baka biglang may sumulpot, di ba? Pero pag alam mong may NCAP alam mong may mga kamera, o hindi ka andar. So, yun ang maganda dapat na ginagawa ng NCAP. Kaso, ang nangyayari, parang uh, yung syudad, nakita niya, parang nakitanya. Uh, nakita niya, na, uy, okay yan, laki ng kita. <laughs> Kasi, ang dami na pe penalize Dito sa lugar na to, example, sa isang lugar, uh, parating may nagsuswerving, o ang dami, ang laki kinikita niya. Pero ang punto, dapat, uh, anak gumanap ka ng paraan para kumonti yung swerving sa lugar na yon. 'Di ba? Hindi yung parang uh, ay okay tong lugar na to, sir, ang laki nakita natin. Araw-araw 20 yung nagkakamali o de 20 tigda 2,000 yan ang laki ng kita ng syudad so yun ang dapat iwasan hindi ko sinasabing yun ang kanilang intensyon pero parang lumalabas sa tao ganun eh kasi yung iba araw-araw eh na nahuli eh. hindi alam ng motorista at sa akin hindi ba mas maganda kung kesa magbayad lang ng bayad yung ano eh iseminar na lang 'di diba? Turuan na lang kasi minsan baka hindi alam eh. 'Di ba? Minsan baka hindi alam eh ang objective dito, yung matuto at uh, madisiplina. O minsan kung yung isang lugar parating may nahuhuli, lagyan mo ng sign o may encap dito, umayos kayo. O 'di diba? Hindi sila 'di magsusunod sila sa batas. So, hindi hindi dapat objective yung kumita. 'Yun yung 'yun uh, sa opinion ko ah. O so dagdag pa dito, Um, marami kasi mga mga napapadala ng ano, napapadala ng ay maraming mga nagva daw sa encap ang hindi maayos na napapadala ng sulat. Ito, basahin natin na. Ayun. Ah, uh, ito. The, uh, after uh, ito, the, the non-receipt of the nov or summons which is a violation of due process Often results in failure to contest the traffic apprehension or immediately pay the fine, repetition of the traffic violation due to lack of information and awareness, accumulation of fines and penalties of more than 100,000 pesos, which the registered owner is unable to pay, non renewal of the motor vehicle registration due to the accumula accumulated fees, uh, which is questionable as there are no laws. prohibiting the renewal of registration due to non-payment of fines and penalties o wala naman ngang batas para doon pero pinapipigilan yung renewal di ba uh non-renewal of registration prevents the use of the motor vehicle that significantly affects the livelihood and welfare of the family owner or driver yun nangyayari minsan hindi napapadala yung sulat eh pwedeng change address or minsan nga kahit hindi nagbabago ng address, hindi pa rin napapadala. Yung minsan nabenta yung sasakyan. So, yung sistema ang hindi ano eh. Tapos parang patong ng patong ng patong. <laughs> ng patong. Kung, kung tutuusin natin, bago itong technology na to dapat mas, mas lenient sila, mas, pina, mas pinapagbigyan nila yung... Kasi hindi pa sana eh. Diba eh, pero kung magkakautang ka ng isandaan libo sa gobyerno, 'di ba? Hindi mo alam na ganun pala yung nangyayari kasi hindi mo naman alam mali pala yung ginagawa mo o kaya hindi maayos 'yung isa pang problema, hindi maayos 'yung mga pintura, 'di ba? Yung mga street signs o kung anuman. O dagdag pa dito. Uh, there may also be uh, traffic violations ca captured by CCTV uh, that the drivers do not intentionally commit but due to circumstances beyond their control such as obstructions and narrow roads oh, So, pwede din yun uh, Ayun Ano saan pa dito? Oh, so, yun. So, yun po ang pinakapunto po nila, nila Congressman Busita po dito. Nawawalan ng due process yung pong mga motorista. Kawawa naman. Parang bakit sila, bakit sila paparusahan ng ganun? ba diba, na ganun kalaki? Maaring sabihin nyo, eh, lumalabag sila ng batas, lumalabag. Kasi minsan hindi, minsan hindi din ma maayos, eh. Hindi, hindi pala nila alam na lumalabag na pala sa batas. Hindi, hindi pala. Kung baga, Trial period itong tong NCAP Hindi dapat ganun kalaki Yung yung pinapatong na parusa sa kanila Ayun RSAP would like to clarify That it is not against the implementation of NCAP We are very supportive of uh, the city's effort To help reduce uh, the increasing numbers of traffic transgressions Ayun Kaso uh, ang gusto lang nga is maayos lang yung sistema So yun lang naman yung, yung pinupunto dito nila Congressman Bosita So ayun po Uh, magandang development yan. Sundan po natin kung ano po yung mangyayari dito sa mga hearing para sa NCAP. O, tingnan nyo naman si Congressman Bosita, si Congressman Rodge One Rider Party List, nakatutok po yan para po uh, sa lahat uh, ng mga motorista sa concerns mo. Kasi ito ay issue na malaki. Nakikita na ng mga katabing syudad, eh, yung laki ng kita nito sa NCAP. Ha. Magaya nga. Parang gano'n yung nangyayari. Parang gano'n yung nangyayari. E, nawawala yung, yung uh, pinaka spirit or objective nung uh, nung programa which is uh, disiplinahin yung mga motorista diba at nagig so ayun, tingnan po natin kung saan pupunta yung yung uh, yung sinubmit na ito ni ni Congressman Bosita in aid of legislation so bigyan ko po kayo ng report in the coming days or weeks kapag meron na so tuloy-tuloy lang po tayo basta tandaan niyo nasa tama kampi-kampi tayo guys tuloy-tuloy lang po ang coverage po natin Bye-bye.